Si Adayot Vlogs. Si Adayot Vlogs. Siya jud ang nagporsige nako sa una. Kay katong naguli ko gikan sa Bohol, pagka-quarantine ako, ang akong kulang dadto nga watch hour, kulang pa ko 1,000. Unya, naamay kuan, end ang kuan, na I end ang watch hour. Kay within 1 year, kung dili nimo makuha ang 4,000 watch hour, back to zero naman pud ka. Mao tong na-discourage na ko. Nya, akong subscriber dato nga time, okay na, 1,000 na. Then, ang akong kulang, 1,000 kapi na lang na watch hour. Mo tong na-discourage ko kay na-quarantine mi og 14 days. Unya, sa quarantine house, walay signal. Mo tong wala ko naka-monitor sa akong watch hour. Salamat jud kayo kay Adayot Vlogs. Ako dili ko expert sa YouTube. Mao nang kasabay rami ni Adayot Vlogs kay siya mo'y una na monetize ako. Siya pod una nakasweldo kay ako. Karon pa man, pero siya dito ko sa iya kanunay mo pangutana kay dili ko expert sa YouTube. Mao nang dako kay kog pasalamat ni Adayot Vlogs. Siya jud ang naghimog kuan nako nga iporsige nako kay nawad-an ako gana sa unang magkuan magpadayon sa YouTube. Mao nang dako kay kog pasalamat nimo sis. Dahan kayong salamat sis kay sa tanan akong pangutana imo kong ginatubag. Then sa tanan akong mga problema gi-share nako sa imuha. Unya, salamat sa imong mga advice. Adayot Vlogs, ayaw kabala ka sis kay wala ko malimot sa imuha kay tungod nimo naporsigi ko og vlog ani, tungod nimo di ako sa imo kanunay nangutana kung unsaon ang labi na sa tanan sa rules sa YouTube. Maunang dako kay kong pasalamat nimo sis Adayot Vlogs. Walay lain nagtabang nako sa mga nga mahimong okay ang ako ang channel kay sa una dili pa ko kahibaw ug unsaon pag live, di pa ko kahibalo ug unsaon. Then dili pa ko kahibalo ug unsaon pagbutang sa ads, dili pa sad ko kabalo ug unsaon pag set ang kuan ads. Mo nang dako kay kong pasalamat ni Adayot Vlogs. Manginaot pud ko na inyo siyang suportahan. Ayaw kabala ka sis kay gatanaw man pud ko sa imong channel, pero dili jud ingon kanunay sa una sis nga kada upload matan-aw day nako kay kuan man tungod sa signal pod nya. Basin makaingon pud ka sis nga ni grow na nga akong channel, gibaliwala ta ka. Wala sis, wala ko nalimot sa imuha sis kay anytime ko maskin karon man gani nangutana ko sa imuha og ang kita sa May kanus ama enter dadto sa kuan. Mao nang dako ko pasalamat sa imuha sis kay ikaw man gud moy expert na sa YouTube karon. Mao nang dako kay kog pasalamat sa imuha sis. Ayo kabala ka sis kay kung makasignal na jud ko nga continuous na jud ang signal anytime ko mo watch sa imuhang vlog. O kay ngano ikaw ra baya jud ang nagporsige nga dili ko magundang, ikaw ang porsige nga ipadayon kay nawad-an ako gana sa una sis. Manang daghan kay salamat sa imong tabang sis. Thank you so much. Tapos paano ma-off ang notification? Kasi madalas siya mag-live. Sana suportahan ninyo si Adayot Vlogs. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malaki po talaga utang na loob ko kay Adayot Vlogs. Kasi sa kanya ako nagtanong kung saan ko i-enter ang account. Sa kanya ako nagtanong kung saan ko makikita ang Google AdSense. Ayan. Sa kanya talaga lahat. Siya yung vlogger
na doon ako sa kanya doon ako sa kanya nag asking information. Malaking utang na loob ko kay Adayot Vlogs. Kaya Mia, sobrang thank you. So, hindi ko expected yung pag-shoutout mo sa akin sa live mo. Alam mo, sobrang natouch ako sa mga message mo sa akin. Sa pag-shoutout mo sa akin, sobrang natouch ako. Kasi, sobrang saya ko kasi narating mo yung nasukulian yung lahat ng paghihirap mo. Kasi alam ko na nagkakilala tayo yung bago pa lang tayo sa Kuwaiti. Alam ko kung ano yung hirap na pinagdaanan natin para lang dito sa Kuwaiti. So ngayon, na noon na pumapasok ka sa live ko na lagi mo sinasabi na sis, pa-shoutout. At lagi din kitang sina-shoutout para makagraduate ka sa 1K subscriber. Tapos ngayon na sikat ka na. Ngayon ikaw naman yung nag-shoutout sa akin. Thank you sis, kasi kahit nag-grow na yung channel mo, hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Thank you. At syempre, sa lahat ng pagtatanong mo sa akin. So, sobrang, kasi kahit hindi gaano nag-grow yung channel ko, kahit hanggang ngayon, 6K pa lang ang subscriber ko. Sobrang saya ko kasi may isa akong Miya Pinaiyak na tulungan na kagaya mo na hindi ako nakakalimutan. Sana hindi ka magbago. Sana kung ano man yung marating mo, ikaw pa rin yung Miya Pinaiyak na nakilala ko, na kahit ating gabi nagkukulitan tayo. Alam ko ngayon na busy ka na dahil sikat ka na. Hindi na lahat ng oras magkaka-chat tayo, mag-uusap tayo, pero isa ako sa tagahanga mo. Muna pa lang, lagi ko yung sinasabi na i-push mo yan, wag kang hihinto kasi alam ko na may future ka at magaling ka na isang vlogger. At ngayon na narating mo na yan, alagaan mo yan sis. At alam ko na nagsisimula pa lang ito. Alam ko na mas lalo paglalago yung channel mo. At sa pagsikat mo, simula nung una nakilala ka, wala ka bang 1K, hanggang ngayon, kasama mo ko, #1 fan mo. Thank you. Thank you sa pag-shoutout mo lagi sa akin na sana may support ako. Sobrang proud ako na nakilala kita sis. Kasi yung dating nangungulit sa akin, yung dating laging nandyan para magtanong sa akin, ito ka na ngayon. So, syempre, proud ako sis. Proud ako na lagi mo sinasabi na salamat sa tulong ko. Pero bilang isang small YouTuber, masaya ako na natulungan kita. Masaya ako na narating mo yan. Thank you kasi yung friendship, hindi lang friendship, yung pagiging magkaibigan natin, kundi para na tayong magkapatid na pag may problema ka, sinishare mo sa akin. Pag may problema din ako, sinishare ko din sa'yo. Sis, alam mo naman na mahal kita. Dahil simula pa lang hindi ka nagbago sa friendship nating dalawa. Basta
Lagi ko sinasabi ko sa'yo, sa PM ko sa messenger, huwag mo akong kalimutan. Kahit naiwan man ako dito sa baba. Sana patuloy kang imbestiga dahil deserve mo yan. Dahil alam ko mapagmahal ka sa magulang mo. Ayoko na. Tama na yung drama ko. Kasi sobrang natouch lang ako sa mga message mo sa akin. Maraming salamat, Sisa. At sana sa mga pupunta dito sa channel ko, sana po supportahan nyo din po ako. Supportahan nyo po yung mga vlog ko. Simpleng vlog ko po, buhay probinsya. Thank you po. Tulungan nyo din po ako na lumaki yung views ko at subscriber ko kahit konti po. Malaking tulong na po yun, yung mga hindi nyo po pag-skip ng ads ko. Thank you so much. Maraming salamat. Tapos puso pa ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat. Sikat na po yung bahala magbalik sa inyo. Thank you po. God bless everyone. Wala akong ibang masasabi kundi lagi ka lang mag-ingat. Ingatan mo yung sarili mo at ipagpatuloy mo lang yan, maging mapagmahal ka sa family mo at huwag mo kakalimutan lagi magpasalamat kay God sa lahat ng mga bagay na natatanggap mo, sa lahat ng blessings, ayan. At saka stay ka lang kung ano ka nung una, sana ganun ka pa rin hanggang sa huli. Maraming salamat, sis. I love you. Thank you.